It told me that it ay gaga. Liwanag ng buhay. Ay, sakit ng ulo ko ah. Sa damdamin yang aking ibig ko sinisino.
look for.
Di ba masyadong maliwanag? Baka kunin na ako ni Lord. Ang saya-saya dito. Mukha bang masaya, Frederica? Gusto ka na, Frederica Vlog. Yung huling tumingin sa akin, asawa ko na ngayon. Sana all. Asawa. Ben Pax, mega nag-shout out. Sabi ni Frederica Vlog. Frederica, I am mega love shout out. Sabi ni Ben Pax TV Lublica. Wala yata yung best friend mo, Frederica. Musta ka na, Ben Pax? Po, pabili po isda. Ayan daw, pabili daw ng isda, Ben Pax, para may ulam man lang. PM na po, wala ang sagot, tulog. Nahilig pa yata. Napuyat sa jowa. Okay lang ako, Federica. Hindi po ako nagbebenta ng isda. Anong binibenta mo? Ano? Headpack. Diba? Tumatawa tuloy si Frederica. Namimigay lang ako ng isda. Sana all. Ben pa. Hotdog po. Ben Pax meron. Aba, si Federica gusto yata ng hotdog. Hindi ka papasawa sa sa hotdog, Federica. Federica, meron, pero sa asawa ko lang itong hotdog. Buset! Hindi pa natanong ni Penpax ko bang kung buhay ba yung hotdog. Okay na ba kayo? Penpax? Sana all,
Sana all, asawa. Asawa. Hotdog na black, sunog. Ayaw mo ba ng, ng red Federica? Bakit gusto mo sunog? Kahit yun. Hindi to sunod. Ah, hindi to. Sunod, tanungin mo asap. Bulol ka ha, Benmax. Bulol ka na naman. Ayusin mo yan. Hindi yan sunog. Tanungin daw ang asawa. Mega love shoutout, Nurse ni Mel. Sana all may nurse. Bakit may nurse? May sakit ka ba? Anong meron? Ayan, nandiyan na yung best friend mo, Federica. Ayoko nga. Bakit? Bigyan natin ng jacket si nurse. Ay, naku. Bakit may nurse ka? Sakit ka ba? Well, mega love shoutout sa amin ni Ben Pax. Ayan. Hi PFF, mega love shoutout sabi ni Federica. Sana all PFF. Ayan, bigyan natin ng jacket yung nurse niya. Sana all may nurse. Ha? Ayan. Sabi ko sa'yo, huwag mag-ipipm eh. Kasi puyat yan. Puyat yan. Ayan, sabi niya, anong problema mo, Meow? Makachat, parang may bayad ng talent fee sa akin. Bayaran mo yung talent fee niya. Talent fee niya na pumunta dito. Do you wanna... Oh my gosh, that's some words. Cutelyn, my love, ay sabi ni Venpax TV, patay kayo sa mga guardian niya. Pag kayo nahuli, bahala kayo. Ayan, bayaran mo, Venpax, sabi ni Federica. Patay kayo. Inising nyo si Nurse Mel. Saan ko bayaran, Federica? Sabi niya, ni Venpax. So, yan yung talent fee ni Nurse. Kailangan bayaran. O, ayan na, Presidente. Mega love shoutout sa lahat, sabi
sabi ni President ni Mel. Sino po si Cute Lynn dito? Saan wala po akong nakita? Sabi ni Federica, atay na. Atay na. Atay kayo sa inyong mga guard. Lalabas yan si guard. Diba? Yan, mega love shoutout po sa inyo. Sana all president! Yeah, sana all nga may president. May guard pa yan. May presidente and may guard. Kaso hindi pa dumadating si guard. Pinano niya muna si guard. Wala si guard. Nag-resign, napagod. Sumayon ng paro-paro G. Ayan, kakapagod, kakapasayaw mo ng paro-paro G. Ayan, nag-resign na. Baka pagsayaw ng paro-paro G, ayan, sumikat. Nag-resign na sa'yo, President. Hello po, President, sabi ni Federica Vlog. Ben Fox, mega love shoutout, sabi ni President Mel. Mega love shoutout, Mel, sabi ni Ben Fox. Ayan, mega love shoutout sa inyong tatlo. Ayan, mega love shoutout. And thank you so much sa pagpunta sa aking bahay na ang gulo-gulo. Kasing gulo ng buhay ko. Ang laki ng mic, talaga, di na makita yung kagandahan. No? Ang pinapakita ko dito yung mic. Wag mo na akong tignan. Baka mamaya ma-inlove ka lang. Tama na yun, yung mic lang makita mo. Nagpa-overtime kasi ako, kaya yun, pagsayaw niya ng paro-paro, yung overtime rin, nagalit asawa niya kasi pag-uwi, sumasayaw pa rin. Pinagod mo naman yung guard mo, eh. Pero meron pa talagang, mas guard yan. Pamaya. In love na nga ako eh. Sana all in love and Fox. Sana all. Musta na kayong lahat? Anong pinagkakaabalahan nyo? Di ka na yata nag-LS, Ben Fox. Na puro update lang naman din ako. In lababo ng si Ben Fox kanino? Upload lang ako video tol, pero maano naman yung revenue mo. Tumataas na. Hoy Ben Fox, maglista ka sa GC pag may premiere ka. O yan, maglista ka daw kasi Ben Fox. Tawa ng tawa si Federica na uuutot yan mamaya. Sana all may listahan. Palista. Ano bang listahan niya? Pa-watch po ng shorts minors with beautiful and brains. Sana all.
Mamaya ko na lang, ha? Mamaya ko na lang i-view yan. Kasi, patugtog ako. Pag nag-premiere ako, Mel, close ng palista. Diba nag-upload ka lang. Nakita ko yung upload mo, hindi ko pa napapanood. Event Pax. Maya na lang, ha? Tawa ng tawa si Federico. Sabihin mo sa akin, ako maglista. Sana all president. Ako na, palista rin ako president. Mega lang shoutout sa'yo, Jonas Travel Vlog, USA, Tamsa. Kaya nagbaba ng bahay si Jonas Travel Vlogs. Baka naman at bigyan nyo ng panuna. At puntahan nyo na rin. Ayan, taga USA yan. Mega lang shoutout sa'yo, Jonas. Ayan, thank you po. Okay, Meloy, sana all. Meow, panoorin. Pinababa ko pa from my silika. Meow, panoorin. Pinababa. Marunong na. Pa-watch ko ng short. Ayan, pa-watch daw ng short video ni Nurse Mel, My Nurse with by Beautiful and Brilliant. Sana all beautiful and brilliant. Si Tol, hindi nanonood sa vlog ko. Minsan nanonood naman ako. Meron ako nakitang vlog mo pero hindi ko pa napupuntahan. Mamaya na lang pag natapos na yung live. Sorry naman. Thank you sa mga pinapanood mo yung na vlog na walang pa wenta-wenta. Ayan, matamsak po, sabi ni Federica Vlog. Ayan, Benpax, wala na sinusuportahan yung si Hoso. Wala na ako nasusuportahan. Kasi hindi na ako nakakapag-YT. Diba, nakikita mo naman yung ko na comment ko doon, Benpax. Oy, Mel, huwag kang dyan. Nagnonood ako ng video mo, huwag ka. Hindi lang ako nag-comment. Sige, hintay ako sa'yo, Tol. Huwag ka maghintay. Huwag ka maghintay, baka masaktan ka. Ayan, magtamsa ka na kayo dyan. Tingnan nyo naman kahit na tamsak lang. Ganun ba, Mel? Ayan, sabi ni Benpax. Nagano pa rin naman ako nagsusupport pero hindi ako nagpapakita. Sige, kwento mo lahat ng video ko kung nanonood ka. Ba't ikikwento ko? Ayan, nagpunta ka ng ano tawag dito? Yung basta yun na yun. Ang dami mo naman kasi premiere. Sana all maraming premiere, di ba? Basta napapanood ko yung video mo. Hintayin kita hanggang sa dulo ng kaduluduluhan ng mundo, Tol. Sana mahanap mo yung dulo, Tol. Full pack, President. Ayan. O, tignan mo, hindi mo alam. O, yan na ka ba? Nanonood ako talaga ng videos. Isa-isayin ko pa. Hindi lang ako nagpapakita. Sige nga, Tol, kung nanonood ka sa vid ko, ilang isda napana ko.
napana ako. Pinutol ko na ang dulo, Benpac, sabi ni President. Ayan, wala nang dulo, wala nang kaduluduluhan. Ayan. Buti pa nga yan si Mene, kung saan napunta. May video, may pang-premiere. Alas lahat yata. Pinibidyohan. Kaya pala hindi ko na nakita ang dulo, pinutol mo na pala, Mel. Ayan, oo. Putulin na ang dulo para wala ng dulo. Gusto mo yung sa'yo, Benpac, putulin ko na rin. Pag pinutol mo, wala nang kaligayahan niya. Pag pinutol mo, wala nang kaligayahan, tapos na. Ayan, mega lang shoutout sa iyo, TBN na Meow. Ayan, nagpakita si Meow Meow. Mega lang shoutout. Ayan, binababa ni nurse, si Mel. Thumbs down ko na nga, baka mamaya hindi na naman yung short video mo, panoorin na nga natin. Ayan, si Meow nagpakita, oh. Mega love shoutout sa'yo, TBN Meow. Meow, meow, meow. May sona ka, mamay. May sona kayo. Kayo takas kayo ng takas. Ayan, may in-erase. TBN, Meow, san? Sona ka mamaya. Natakot si TV, si Meow. Narito ako na laging tingin sa mga ulam at itatid. Oh, nurse ni Mel. Si pala to? Si Diane Rose. Taray. Ayan na, ko na. Ayan, natamsakan ko na yung short video ni nurse ni Diana Rose. Diana Rose. Pa-viral yan. Binababa ko, may price kayo sa akin. Viral? Anong viral? Anong klaseng viral?
Pabayran nyo na daw. May price daw kayo kay Mel. Salamat sa patamsak sa aking beauty and brain nurse. Ayan. Sana all. Kain tayo, tol. Sige, tol. Kain ka lang dyan. Kain ng marami. Yan ba yun, Mel? Siya ba? Ang dahilan kaya mo. Siya ba yun? Ay, hindi pala. Sabi ko pala, hindi pala. Isang vlogger. Anong kinakain mo, tol? Sino ang pipiliin ko? Isda na pinana niya. Ay. Ano ba yung pinana mo? Goldfish. Sinigang na baboy, tol. Wow, sarap. Ang sarap naman ng baboy. Goldfish. Goldfish daw, oh. Sino ang pipiliin? Walang goldfish sa dagat. Mel. Ano lang meron, ano? Benpax. Sinigang, yan ba yung baboy na hindi niluto kasi hindi nagbago ang kulay? Kulay puti pa din. Oo, diba? Yan yung hindi mo kinakain din. Kasi nga, mukha pa rin buhay. Goldfish kaya, pag dumumi si Venpax, gold rin. Ayan tol, pinapanood ko yung video mo ng pagpana ng isdaan. Ayoko niyan, hindi luto. Akala ko hindi siya luto, pero luto na yon, kulay white lang. Sinigang na may toyo. Ayan, adobo. Gawin mong adobo na lang yung baboy para talagang luto. Diba, Benpax? Dami mo na huli, ah. Dami na huling pana. Malalim pa yan, tol. Malalim yung pinupuntahan yung ano, sinisisid mo. Parang feel ko ano lang, mababaw lang.
Nasa 70 pa lang yan, tol. 70 pa? Ko, lalim na yun. Buti nakakahinga ka sa ilalim ng dagat. Ganda ng dagat mo. Kaso takot ako sa dagat. Takot sa akin ang dagat pala. Dati kasi akong shokoy. Shokla. Baka shokla, hindi shokoy. Sana all nakakalakad sa tubig, Benbox. Nakakalakad ba sa dagat? Pero nakakatakot, no? Feeling ko Uy! Ano yung nahuli mo? Ang laki! Ano yung dolphin? Ano yun? Ang laki! Nahuli mo? Alam ko, dolphin. Wala ba kayo nakita dyan na pirana? Fact fish yan, tol. Ano yung fact fish? Parang yung ko lang narinig yan, ah. Malaki rin kasi yung kay pa. Ang lalim na yung ang lalim ng sinisisid nyo. Nakakatakot, my God. Sabagay, pag laking dagat ka talaga, ano lang. Parang wala lang sa'yo, no? Kahit sobrang lalim, no? Ano yan? Backfish pala to. Hindi ko pa rin alam, eh. Ano ba yun? Akala ko, fox you, Bedfox. Ayan, keep safe. Ayan, napanood ko na. Kulit mo. Sabi ng aquarium lang yan. Aquarium. Mukhang malaman-laman yung yung nahuli nyo. Pero nakakatakot ang dagat. Sa mga taong hindi marunong lumangoy. Ching Channel. Ayan, mega love shoutout. Ching Channel. Sino yan? Ano sinasabi niya? Ano maintindihan? Ching Channel. What do you mean? Ganda talaga nito. Saan banda? Bola pa more. Si Ching Channel is bagong gawang channel mo. Meron siyang 21 subscriber. Sa lahat ng banda to. Sana lahat ng banda. Kumain
Si Ching Channel is gumawa ng bagong account. Bago lang, 21. No videos. Ba't wala kang video? April 21, 2020. Tagal na to Tagal na kanyang channel. Alam ko sino ang pipiliin ko. Ikaw Sino kaya yan, Tol? Ay, malay ko dyan. Okay lang yan kasi, pinuntahan niya pa rin. Nag-aksaya siya ng panahon para sa akin. Kawatch po ng short, My Nurse with My Beautiful Brain. Sana all. My Nurse. Ako, piliin mo, Tol. Sana all pinipili. Hindi kayo naharangan. Kasi wala yung ads. Kasi mabuksan yung ads ko eh. Sino ang pipiliin mo? Siya ba o ako? Yung din kaya, yung short video ko, hindi nyo man lang tinatamsakan. Walang harang puso mo, Tol. Wala. First ka kay host, Bentax, first to the last. First ka kayo, sana all first. First to the last. Hoy, hindi yan. Wishing lang. Kamali lang, grabe ka Perfect Ikaw, Tol. Hindi ka nanonood ng ng video ko, Mel. Kala mo yan lang yung short video ko Okay lang yung last ako. Basta pag abot ng panahon ng last pa rin siya pupunta. Perfect siya. Ikaw ang perfect. You are my perfect. Okay lang yung last na. Sana narinig niya. Okay na ba kayo, Benpax? Okay na ba kayo ng your wife? Ba, si President ganun pa rin tol. Be strong pa rin. Ganyan talaga. Please be careful with, tinamsakan ko 35 tamsak. Saan kaya
Saan ka pa? 35. Saan banda? Yun lang ba yung short video ko? $35 ka dyan. Baka 6 nga lang yung thumbs up ko dun eh. Sana thumbs up. Ayan, napanood ko na yung Benpax yung ano mo, video mo. Sino? Yung mga ano mo, Mel, yung mga premiere mo, na-thumbs up ko na, wag ka. Yun lang, dumaan sa akin eh. Ako nga, walang nakukuha kahit thumbs up sa'yo. Ay, meron. Salamat, Tol. Ay, hindi. Hoy, may thumbs up na ako. Wag ka nga. Tinamsakan ko na yung mga premiere mo. Saan ka napunta? Ay. Narito ang puso ko. Bakit ayaw kaya ng ano? Hindi ko mabuksan yung white studio kong isa. Hindi kasi ako makapaglagay ng ads. Forevermore by Sight. Narito din ang puso ko to. Pinuntahan ko si nurse, nagpa-check up ako. Walang nurse sa Taguig, naubos. Nagpa-check ka, anong pina-check mo? Kung tumitibok pa ba yan? Musta na yung revenue mo? Ang abroad sila, men? Ha? Tol? Musta na yung revenue mo ba? Benpax, sumahod ka na. Hindi pa nga yan sumahod eh. Parang bumababa yung revenue niya. Parang last nung sabi niya sa akin, nasa 26. 26 ba? Benpax? Parang hindi. Nung una, nasa 35. Bumababa pa lang ang revenue. Pero hindi naman sa akin nababa. Walang aeroplano, Benpax, nag-strike. Hindi pa nakakatikim ng sahod si Benpax. Wala akong sahod. Diba? Tagal na, no? Ilang months na. Ilang months ka nang monetize, Benpax. Tagal na rin, no? Mas nauna ka pa kay Mel. Maraming nang ano yan. Every month, yan, nagsasahod.
Lagi kasi siya may may premiere. Mag-premiere ka everyday kahit walang palipad, dagdag. Oo nga. Kasi, kasi dumadagdag sa revenue yung yung sabihin mo nag-upload ka tapos premiere, ayan. 8 months na tuloy. 8 months na, tagal na. Dapat sa 8 months nakakapag ka na. Meron akong Lana. Dere. O, Lana daw. Lana Mel, para malipad sila lahat. Tingnan mo si Mio, kahit yung kapitbahay niya namatay, premiere siya. Loka naman. Ayaan mo na si Lolo. Ayaw niya akong sahudan. Sa bagay, marami na daw kasing sumasahod sa wine team. Kapag pinasahod ka, padagdag ka pa. Title niya. Ang title niya, ang paghatid sa huling hantungan. Pati pa sa premiere niya. Seryoso yan? Seryoso? Tayo na ulit. Nakakaya naman. At least may premiere siya, diba? Maganda nga mag-premiere everyday. Dagdag revenue. Ito O, kasi nung nag-everyday ako ng premiere, ayun, tumadagdag siya kahit konti-konti. Naka-premiere nga ng madami din, patay din. I-premiere mo din yung patay ng mga isda. Ayan, kahit saan ka pumunta, Benpax, i-premiere mo. Ito, huling hantungan. Ang paghatid sa huling hantungan. Paalam po, Daddy Rat. Oo nga, no? Totoo nga, my God! Click mo ang binaba ko, Teds! Pinapanood ko! Grabe! Mag-condolence ako. Ayokong manood ng Di ba? Naki-daddy pa. Baka lang po kasi daddy yun. Ikaw talaga. Judgmental ka. Baka naman kasi close niya yun. Kaya daddy, tawag niya. Ikaw masyado kang judgmental. Nanood din ako. Let's go ulit. May marimar. Malay mo naman kasi. Malay mo naman sumikat, diba? O, diba?
Daddy na kapitbahay? Sir, kayo, condolence. Marami yata nanood dito. Wala naman ako dun. Tingnan mo, may 50 views siya, o diba? Yung iba nga sending ganito, tapos yung iba. Cremate naman. Okay lang, mag-cremate. Wala pang namamatay kina Meow. Advance condolence natin. Patay na. Uy, ayan na. Dumating si Vivian Meow. Nakikigata. Meow, bakit naman kasi pinremier mo yung patay ng kapitbahay niyo? Sikat talaga si Cutely, naka 50 views na siya. Oo nga, di ba? Naka 50 views nga siya. Kanina pa ako dito. Kaya pag namatay, hindi na ako mag-condolence. Nakapag-condolence na ako. Ba't mo binubura, TV and Meow, may kita ka pa rin kahit naman na tanggalin mo at magkano ka dyan. Mag-delete ka. Ang cute no? Meron pa yung premiere ang paglinis ng sugat. Pag yan na trending si Meows, kala nyo ha? Ako 80 pa, sinisisid ko, hindi umaabot ng 50 views. Lang hiya talaga si Lolo. Baka gusto Bentax yung pinakamataas na isisi, yung pinakamataas. Baka sakaling dumaas ang views mo. Ayun, may premiere daw ng paglinis ng sugat. Sugat nino? Sugat niya? Bakit? Ang katinanong ko may kulay, ang kati-kati. Sugat ni Lolo. Pero nakakatakot yun ha. Nakakatakot yung yung dagat na ang taas-taas. Pero meron naman kayong meron kang yung nakakahinga kayo. Nakakahinga ka. Ayan, Frederica Vlog, Tito Merl. Ako na naman ng pinasiripan. Sipon ka, tol? Hindi naman. Wala naman ako sipon, pero nangangatay yung ilong ko. Mukha lang may sipon. Pinagtitripan ko. Pentax, magpa-premiere ka na kay Meow. Mag-viral yun, sure yan. Daming friends niya. Itaga California. Sana all my friends sa California. Ganyan talaga, tol. Basta matakot sa ilong.
ilong. Matapos din yung ilong mo, di ba? Ayaw mo ba, Meow? Walang load sa akin. Sige. Ayan, may load station po yan si President Meow. Kung gusto nyo, ayan, i-ano nyo na lang. Subscribe nyo na. Pag nag-subscribe kayo ay meron kayong load. O, diba? Paload din ako, men. Ayan daw, paload daw, paload. Anong matapos ang ilong ni Meow? Alam niyo ba ang ilong ni Meow? Parang triangle. Ikaw talaga, Meow, napaka-judgmental mo, ah. Porkit matapos ang ilong mo, ha? Ginaganyan mo si Meow, Meow. Lamia talaga eh, oo nga. Ang lakas ng trip. Nagtitripan si Meow. Meow, nakapagtripan mo na din. Okay lang yan. Hindi papalagyan si Meow. Hindi talaga yan papalag. Takot ba naman yan sa'yo? Nananakot ka kasi. Papalag ba yan? Papalag ka ba? Wala kang load. Parang magkakasipon yata ako eh. Patay na. Ayan, thank you sa 4 million in the house. Thank you so much. Thank you sa inyo nag-stay kayo dito. Sana all nag-stay and sinusuportahan pa din. Kahit na hindi na ako masyado nagsusupport sa inyo. Nagsusupport man ako pero hindi ko na lang pinapakita. Invisible kasi ako. Pag pumalag, walang load. Kaya nga, di ba? Kaya huwag papalag, ha? Huwag papalag kasi mawawalan ng sponsor. Ayan, mag-run LS kaya ako, no? Open sponsor. Kala mo may pang-grand live stream. Ilagan ko nga yan eh. Tinatanong pa ako. Who? You po? Lupit, di ba? Pinalodan mo na nga. Naghuyo pa. Wala na. Who you? Thank you sa load. Ganon dapat. Sabi mo, who you? Thank you sa load, ah. Nag-abala ka pa sa pang-load. Tawang-tawa sa talena. Tapos ka na ba kumain ka, no, tol? O nagkakatol na?
Sabi ko, wala kang hiya, meow. Wala kang hiya, binaludan na kita, hinuyo mo pa ako. Ano daw? Ang saya sa pakiramdam makakita ng anghel sa harapan ko. Ba, may anghel dyan sa harap mo? Aba, alam na. Hindi nga ako. Hindi nga ako nakasubo ng pagkain, tol. Nakatitig lang ako sa'yo. Bakit mo habang ulam yung mukha ko? Ayan. Ilang beses na niludan, hindi sinave number ko. Iba rin. Hindi na kasi uso ang save. Kaya hindi niya sinisave yung number mo. Para kunwari, hindi niya alam kung sino yun. Baka maisubo mo sa ilong mo yung kutsara. Akala niya bunganga yung pala ilong. Pwede, Pwede pala mag-LS ang anghel sa langit. Maka-anghel na naman mamaya ako ni Lord. Masyadong maliwanag na nga yung aking ano dito tapos baka mamaya kunin ako ni Lord. Pwede. Bisaya ka mandong. Ang mahirap, baka ngumanga ang ilong mo. Ano? Ang mahirap, baka ngumanga ang ilong mo. Bunga-bunga magbasa. Bisaya jud to, law nga. Bisakon. Bisaya jud ka. Bisaya jud, Bisaya ni. Pero gamay man, bulol. Akala mo payday pen box. Payday. Ganyan kasi kapag kapag Bisaya, pwede ba? Pwede. Ayan. May lahi ka rin Bisaya. Yes, may lahi akong Bisaya. My mother is Bisaya. My father is Pangalatok. Pangasinan. Pero mas ko yung ang Bisaya. Mama ko Cebuana. Kaya yung minsan yung salita ko, Bisaya. Bisakul. Pure Tagalog here. Pure Tagalog ka pero Englishera ka. Ano ka? Tagalog English President Mel, di ba?
Galing mag-English niyan si Mel. No, Mel? Kaya pala, kaya pala, ah, kaya pala nakasabot kay Bisaya. Oo, kasabot gamay. Taglish. Okay lang yan. Mas maganda, ano nga eh, maganda nga yung Taglish. Tagalog, English, di ba? Wala namang kasing ano, perfect talaga na ano. Huwag na mag-English, Mel, para hindi dugo ilong namin. Nako, dugu-duguan. Dugu-duguan. Oo nga pala, Bisaya rin pala si Miao. Lami man pod, makasabot og Bisaya para dili malibak. Oh, di. Kasabot man ni si Miao. Oh, Bisaya pod si Cutlin ba? Oo, Bisaya. Bisaya ka, saan ka Bisaya? Ano? Federica. Patay na si Mel, hindi na makasabot. May pusang Bisaya pala. Oh, you know that, Mel. Now you know. Leyte ka. Cebuana ang nanay ko. Cebuana. Ang Leyte, hindi ko masyado yung iba niyang Bisaya, hindi ko kabalo kasi iba yung pagka-Bisaya ng Leyte kaysa sa Cebuana. Cebuana, maano naman yung pagka-Bisaya. Hindi nakasabot si Melanie, oo, hindi ni. Bisaya, English, Taglish ka. Kaya pala, yung kuya ni Miao, naging kuya. Bisaya si Miao. Tingnan mo, pag nagsasalita si Miao, yung salita niya is Bisaya. Akala mo leche ka, Miao. Pag-Bisaya ta, para dili ka sa puting president. Ay, kawawa si president. Dili ka balo. Ay, bisiyain mo, Federica. Para makabawi. Subukan mo, Piyaw. Wala ka, Lod. Sige. Sige, Miyaw, Bisaya ta. Para dugo ilong tol magbasa. Ay, Bisaya kayo niya. Alis na ako. Ayun, siguro. Alis na si Ben. Out of place siya. Kasi puro Bisaya ang kasama niya dito. Ay, ayaw mo ng president, ba't matuto ka mang Bisaya? Taglish is Bisaya. Oh, Taglish tsaka Bisaya. Oh, saan ka pa? O, di tawa ng tawa yung dalawa tuloy. Nakakatuwa si Miao. Miao, miao. Si Mela mag-English.
Si Frederica ang magtagalog. Ay magbisaya. Yaw, yung ilong mong triangle, gagawin kong bilog. Triangle ba ang ilong ni Meow? Ganda-ganda ni Meow eh. Ganda ng walang lapis. Ayan. Awa ng tawa si Federica. Ay ka. Niyo at sinamahan niyo ko sa aking live. Ayan. Hindi ko alam kung ano bang mas magandang live sa gabi or sa umaga, sa tanghali, sa hapon. Parang na may talong. Ay, pati si Benpax, tawa ng tawa. Pagtikitin mo silang lahat ng mga anak niya, makakabuo ka ng small triangle to extra square. Ay, napanood ko nga yung So Good Kang nyo para kay Meow. Wala naman daw siyang pangbayad dun sa niya. Pinadeliver. Meow? 15,000 ba yun? Mo-order ka ng ganong laki? Naosar ka, Frederica! Pagtanggol mo yung sarili mo. Tawag-tawa kayong dalawang Benpax Meow. Oo nga tawag-tawa sila. Gusto yatang mag-asawa. 25K ba yun? Ang laki ha? Saan nga naman kukunin yun ni Meow? 25K. Ipagtanggol mo yung sarili mo, Meow. Pero pag pinagtanggol mo yung sarili mo, wala ka ng loob. Wala ka nang sasabing, who you? Hayaan mo yan dapat dapat nagbisaya ka. Parang hindi ka balo si President. Hayaan mo si President, masaya siya sa pang-aasar niya. Ayan. Tuwa-tuwa naman siya. Pag-asawa ko yan si Meow, araw-araw is the ulan niya. Masarap naman ang isda eh. Pero naman, wag namang iba-iba naman ang luto. Ayan. Baka sabihin sa inyo niya, ano ba naman yan? Benpax, puro na lang isda. Baka mamaya magkaroon na ako ng kalaskis. Kaya ng buntot. Sa'yo yung laman ng isda, kami ang tinig.
Bubulatihin naman ako niyan. Pwede po karne naman. Okay lang yan, Federica, magkaroon ka ng butit. Dati, para maging ano ka na rin, di ba? Grabe naman tinik talaga, meow kasi daw. Meow, meow. Meow, meow. Kaya tinik nga sa'yo. Naku, magsasawa agad si meow pag isda ang ipapaulam mo, Benpa. Pag binulati ka, meow, edi magpurga ka. Pwede karne, pero karne ng isda pa rin, Isda pa rin talaga. Wala ka talagang ligtas, Federica. Magpurga ka sa isda. Ayan, mega love shout out. Alagad ni Aldrin Vlog. Who's that person? Skinless lang, Bedmax. Ayan, mega love shout out sa'yo, Aldrin Vlog. Baboy, gusto ko karne. Thumbs up that. Thank you so much, alagad ni Aldrin Vlog. Ano to? Ano daw? Ano yun? Ila to. Muna tayo, host. Hindi ko doon maintindihan sinabi niya. Lahat ng lutong isda, patikim ko sa'yo, meow. Ayan, ipapatikim na sa'yo ni President, ni Benpax lahat ng luto ng isda. May alaga ka bang baboy, meow, di ba? Di magtatay ka. Ayan, mega nag-shoutout sa'yo, mahiyaing Clarice. Hi, hello. Tawa kasi alagad. Padamit naman, host, lamig. Ayaw mo na malamigan ka. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Diana Rose. Alagad ni Aldrin, anong alin? Oo nga, hindi ko nga alam yung sinasabi ni Aldrin. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Diana Rose Cambiana. Ang haba ng pangalan mo bigyan natin sila ng jacket. Baka lamigin sila, baka sisihin nila, kinakabag sila. Ayan, bibigyan ko po kayo ng Bisaya kasi si Alagad. Si Mahiyaing Clarice. Hi daw. Hi, hello. Ayan, alagad. Ni Aldrin, meron ka ng jacket. Ha? Mega love shout out sa mga Bisaya din, ha? Ayan, mega love shout out sa'yo, alagad ni Aldrin. Isa ka palang Bisaya? Saan ka Bisaya? Bedbox dito sa amin, isda at karne same lang. Bedbox dito sa amin, isda at karne same lang. Ayan, sinabihan ka tulad ni Alvin Vlog. Nakuyot na ako na Bisaya. Nagsugulat ng mga Bisaya din ha.
Nakuyog na ako ng Bisaya. Iligan City. Iligan City. Layo, no? Wait, may sundo. Sundo ka na ng alin. May parak. Tagasan ka ba, host? Ayan, yung mother ko, sa Cebu. Pero nandito kami sa Manila. Di nakasabot si Mel, anong Bisaya namin tanan na adire. Kaya alis na si Mel. Kasi, di man siya makasabot. Si nurse. Ay, nurse ng kanyang buhay. Ayan. Tumatawa si alagad ni Aldrin Vlog. Mahiyain, ganda ni who's that host. Ayan, mega love shoutout sa iyo, mahiyain Clares. Thank you so much for supporting. Ayun. Alagad ni Aldrin Vlog, baba ka ng bahay mo para puntahan kita. Bisaya ng Tabakay para si Lolo dili makasama. Ganda talaga ni host. Gandang walang inaakala. Mega lang shoutout sa iyo, Queen TV 32 Vlog. Tusok, good morning, Sisi. Padaan lang. Ayan, thank you sa padaan mo, sis. Ayan, ingat-ingat lagi. Ayan, isa rin din niyang Bisaya, si Queen 32 Vlog. Ayan, puntahan kita. Premier. Ayan, didikit ko yung main ko, ha. Ayan, dinikit ko yung main ko. Teddy. Ayan. Lang kayo. Type lang kayo ng Teddy. Say, salamat po. You're welcome alagad ni, Aldrin. Isa ka na rin monetize. Ayan, isa ka na rin palang monetize. Asan ka ngayon? Sa Iligan ka ngayon, Aldrin? 10 packs on the way. Ayan, on the way na daw. On the winds of love. Ganun ba yun? Ayan, magsikain na kayo. Ayan na. Oo, host. Dito ako nag-work. Ingat-ingat kayo dyan sa Iligan. Magbakas lang tol, Aldrin na yan, sabi ni Benpax TV. Wait lang, ha. Ayan, blue ka na mahihain, Clarence. Magdikita na lang kayo dyan. Ay, naka. Blue na, thanks eh.
Inubo na ako. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Suroy ni Lady. Suroy. Mega love shoutout. Diane Rose. Inubo na ako eh. Suroy. Ayan. Tusok. Mega love shoutout Suroy. Diyan kita na sakit. Ano mahiyain? Asa na yun? Mahiyain Clarice. Magkano ka na para gagraduate ka ng 400? Asa naman itong mga Bisaya host? Nawala na sila. Nang iwan. Advance Happy Valentine's Day. Di sa naay uyab. Advance na Happy Valentine's sa inyo sa mga minamahal dyan. Umalis lang ako kadali, nawala na din sila ba? Sumunod sila sa'yo. Sumunod sila sa'yo eh. Ayan. Si mahiyain, si Clarice, nasa? 7 na lang, 6 na lang, palang kulang niya para graduate siya. 400. Ay, nako. Uy, ano na pala ako? Magto 2 hours na ako, Bilis. Nurse ni Mel, mega love shout out. Ayan. Single ka rin ba? Single? Hindi na ako single. Bakit? Single ka ba, alagad? Sino ba single dyan, no? Si alagad. Aldrin. Single. Di ka nag-iisa. Duhata, di pala single, though. Hindi na ako single. I'm double. I'm double. Charot. Hindi na. Double lang katawan. Oo, katawan pala, double. Hindi na ako single. I'm may minamahal. Ikaw na ang pinangarap. Kawan ko sa gisa. Nawala si mahiyaing Clarice, sayang ipapagraduate sana natin siya. 400. Nawala na. Sa dinami-dami ng aking ibig kung sino. Ako host, pag-graduate mo naman ako po.
di ba? Graduate ka na? Ako nga hindi na maalis sa ano eh, sa 2T5 kasi hindi na ako nakapag-miss doon. Nakaka, nakaka, nakakatamad. Pa-3K mo ako ba? Sige na, please. Ayan si Suroy. Suroy. Oh, isa na rin siyang monetize. 279. Sana all. Buti pa kayo. Mataas ng subscriber niyo. Ako hindi na naalis dyan. Ayan. Bakunado. Protektado. Sasinado. Ayan, dikit na ako. Suroy ni lady. Suroy. Maka-wheel niya. Buong buo. Sa